Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So as you can see, gagawa tayo ngayon ng pastillas at pangbenta ulit. Syempre, pang negosyo. So ito ang mga sangkap. But before that, maghugas mo tayo ng ating kamay kasi kailangang malinis dahil direkta natin itong gagawin. Hahawakan kasi hindi tayo gagamit ng gloves. So banlawan lang natin maigi guys ha, para hindi kumapit yung amoy ng sabon doon sa pastillas. So ayan, malinis na siya at saka hindi na amoy sabon. Ayan, ibuhos ng powdered milk. $750 grams ang ginamit ko dito. Saka ibuhos ang condensed milk. Guys, sa paglagay pala ng condensed milk, dahan-dahan lang tayo. Lalo't wala tayong extra na powdered milk para hindi siya basa. Kasi mahirap siyang i-form kapag basa. So ayan, hindi ko binuhos lahat. Basahin nyo lang siyang parang kung na-try nyo nang magmasa ng harina, ganyan din. Para magiging dough. So kapag kulang, dagdagan natin. Ayan, magdagdag lang tayo ng condensed milk. Yung half can ng condensed milk, yan na yung ilalagay natin ng last. Ako talaga guys, preferred kong gamitin yung Jersey condensed milk kasi napaka thick niya. Tapos, iba talaga ang lasa, napaka malinamnam. Pero naubusan lang kasi sa mga grocery store ngayon. Kaya, gumamit ako ng Jolly Cow. Dati ginagamit ko yung cowbell na condensed milk. Ayan, malapit na siyang maging dough. So, konting masa pa. Ito, ipapakita ko lang sa inyo yung tira kong condensed milk. Hindi pala siya half, more than half yung nagamit ko dito. So, ayan, pwede na siya. Kaya ngayon, hahatiin natin ito sa tatlo. Kasi tatlong flavor yung gagawin natin ngayon. Ube, pandan, at strawberry. Ayan, at nailagay na natin sila sa kanya-kanyang lalagyan. Kasi dito natin ilalagay yung iba't ibang flavor nila. Nag-add lang ako ng konting powder para pang balance doon sa ilalagay nating liquid flavorings. So ayan, uunahin natin yung buko pandan. 3/4 lang ng kutsara ang ilalagay natin.
natapos na nating lahat. Nakagawa tayo ng 493 pieces. So, konti na lang para maging 500 guys. Yung iba, hindi ko na naisali dito sa pictures kasi kanina pa lang habang gumagawa ko ay marami nang bumili. So, maraming salamat sa panonood. God bless you guys. Bye!